Hello guys, good morning. So, ayun, nagluto ko ng aming umagahan. Actually, wala akong gana mag-vlog ngayong mga ano kasi ang kalat-kalat dito sa aming kusina. So, ayan, tapos eto, bumili kami ng mga stocks ng ano ang tawag dito? Ng longganisa. So, inaantay pa namin yung container na parang ang tawag doon laton. Hindi ko alam kung anong Tagalog doon. Basta yung laton na ginagamit sa mga bakery na lagayan ng lard. So, inaantay ko pa. Kasi bibili kami ng ganun. Kasi hindi pwedeng ganito lagi. Para at least ano na siya. So, eto lang talaga yung hindi ko malinis-linis. Naiinis ako. And, mamaya, meron akong i-chika sa inyo. Meron akong i-share sa inyo. Meron tayong pag-uusapan mamaya. So, abangan ninyo. Papa kasi ngayong umaga, kaya hindi natuloy yung may ano pa dun sa ibabaw. Hindi natuloy yung aking pagtatanim sa labas kasi mayroon sana akong itatransplant ngayon ng mga pananim. So ayun, nagluluto ko ng itlog and para sunny side up lang to na egg para na lang kami Hello guys, good afternoon. So yeah. Parang maga yung mata ko, nakatulog kasi ako guys, kaya medyo maga. Sakit yung mata ko, hindi ko alam kung bakit. Anyway, ayan. Hindi ko ata dito yung pra natin. Ayan, may hanger pa doon. May hanger pa sa likod. Kasi yung ano ni Hagrid. Ang tawag dito. Wait lang. Medyo maingay yung electric fan, yung ceiling fan sa kabila. Tapos may naghihilik pa. Pasensya na. So, ayan. But anyway, ayan. Kasi ngayon, gusto kong i-share sa inyo kasi 'di ba nakabili kami ng bahay, 'di ba? Yung unang ano namin. Binalita ko 'yan sa inyo. So ngayon gusto kong i-share sa inyo kasi guys, kung paano kami nakabili ng bahay na walang ipon, 'di ba? Biglang nakabili ng bahay, hindi naman ako nag-ipon doon para sa bahay, pero alam mo yung biglang dumating nilang siya talaga. Ba't pag-delete ka, te? Ayan. But anyway, maingay yung electric fan talaga. Teka lang. So, ayan, enough ko na. So, gusto kong i-share yan sa inyo kasi syempre, alam ko maraming din gustong magkaroon ng bahay, diba? And mahirap talaga mag-ipon para sa bahay, alam ko yun. So, paano nga ba kami nakabili ng bahay na walang ipon? So, eto, background tayo. Balikan natin yung mga nakaraang ano namin. So, nag-start talaga kami nung si Hagrid is nandito na. Kasi nag-gilig si Hagrid, nung binanganak ko si Hagrid at kinasal kami ni Papa, that time hindi pa ako nagwa-vlog and nagre-rent kami dati doon sa bahay ng kuya ko. Nakalimutan ko na kung magkano yung nag-rent pa kami doon or kuryente lang yung binayaran namin. Hindi ko alam, pero maliit lang talaga siya, kasi kwarto lang siya guys. Wala pa talaga kaming gamit talaga dati compared ngayon na may mga kagamitan na dati talaga wala. Ang gamit talaga namin na malaki lang dati is yung crib ni Hagrid. Yun lang. And doon kami nag-start. And then, lumipat kami sa, ang tawag dito, sa bahay ng, tawag dito? Nung una talaga, nung wala pa kaming anak ni Papa Joe, doon talaga kami sa parents niya. But then, nung nag-anak ako, doon na kami sa bahay ng mama ko, bahay ng kuya ko. Meron siyang pinaparentahan doon. And then, yun nga, nung dumating na si Hagrid, bumalik na kami doon sa parents niya. At bumukod naman kami, pero magkadikit lang yung bahay, pero bumukod kami. So, doon kami nag-start yung tawag ni Hagrid na pangit na bahay. So, siya yung nagbansag doon, hindi ko alam. Pero yun yung tawag niya doon. And, dati hindi naman talaga namin, hindi niya sinasabi dati na pangit yung bahay. Until yung namulat siya na mayroon palang may magagandang bahay pa pala talaga. So, akala niya yun lang yun. So, anyway, bata pa naman siya. So, ganun. And, doon kami nag-start ni Papa Joe
ng aming family. And okay naman kami doon, pero sadyang hirap talaga kami dati, guys. Sobrang hirap talaga kami dati. And lagi ko yung na-mention. Tsaka, I'm happy na nakapag-start ako mag-vlog nung nandun na kami sa bahay na yon, which is nasundan nyo yung journey namin talaga. And ayun, that time talaga, guys, nag-start pa akong mahilig ako mag-budget, pero alam mo yung nanapal ako sa stage na trial and error, ganun. And syempre gano'n naman talaga, trial and error, hanggang sa talagang mahanap mo kung ano yung perfect na fit sa family mo na budget. So ganun. Hindi ibig sabihin na dahil nag-work sa akin yung budgeting tips na binibigay ko sa inyo, hindi ibig sabihin na mag-work din sa inyo. Kasi iba-iba talaga tayong family. So that time, wala akong plano talaga, guys, na magkaroon kami ng bahay. Kasi, Diyos ko Lord, ang sweldo ni Papa dati, nasa 9,000 per month lang, and take note, siya lang yung may trabaho. Ako wala. So, talagang full-time mom lang talaga ako. And, nasa pangarap ko kasi lumaki ako na wala si Mama, di ba? Nasa ibang bansa. So, ako naman, talagang sabi ko talaga, ako yung mag-aalaga sa anak ko. Ayoko ng yaya or anything. Ako talaga yung mag-aalaga sa kanya. So, kailangan, nagdasal ako dati kasi, guys. Hindi ko nga alam, ang dinasal ko lang dati kasi sobrang hirap talaga kami. Kagaya na sinabi ko dati sa mga old vlogs ko na talaga, sabi ko nga, lahat ng mga kasamahan ni Papa, parang inutangan na niya lahat. Pinakyaw na namin lahat yung kasama niya. Kasi talagang hirap kami sa buhay talaga dati. And, nung talaga, sabi ko, kailangan makatulong ako kay Papa talaga. Na, at least naman may pa konti-konti akong maidagdag sa income namin. Kasi mahirap talaga yung buhay. And, may gatas pa, may diaper pa. So, dati nagre-recycle ako ng diaper. And then, I'm happy na madiskarte naman akong nanay when it comes sa mga paggamit ka sa ni Hagrid. So anyway, so ganun. So mahiyain talaga ako. So hindi ko in-expect na one day malalaman ko na paano magbenta sa online, sa Facebook, ganyan. So doon nag-start. So hanggang nung nandito nasa panagtabahay kami, nasundan nyo din na kami dun sa pink na bahay. And then dun sa pink na bahay, lumipat kami dun sa isang building. Tapos lumipat kami sa taas, dun sa 3rd floor. And then last, dito sa bahay na to. So, ang daming journey lagi yung sinasabi sa akin dati. Palipat-lipat kami. Bakit kami palipat-lipat? Hindi kami mapiramin sa isang lugar, ganyan. Ganun talaga. So, ayun. So, nung nandito na kami, guys, wala sa plano ko na, alam yung, sabi ko nga, go with the flow ako palagi. Kung ano yung plans ni God for us, susunod lang ako. And, ang ginawa ko lang talaga, hindi ako nakafocus doon sa bibili ako ng bahay. Hindi ako nakafocus sa ganun. Ayan, alam ko makalat yung likod kasi si Hagrid. Siya naglalaro. But, ayun, nasa na ba ako? Hindi ako nakafocus, guys, doon talaga sa na gusto ko magkaroon ng bahay, ganyan. Nag-focus ako doon sa pag-uusapan na natin, tapos na tayo sa background natin sa ating buhay-buhay, mag-start na tayo kung paano kami nagkaroon ng bahay talaga, ng walang ipon. So, hindi ko nakafocus dun, guys, sa ng bahay. Kasi, mostly sa atin, sa ating mga Pinoy, gusto talaga natin merong title talaga na we are a homeowners. So, sino ba namang ayaw maging homeowners, diba? But, eto nga, kagaya ng sinabi ko, hindi naman ganun kadali talagang maging homeowner na basta na lang magkabahay ka lang. Hindi kasi pwede yung ganun. Kasi, pag nagkabahay ka na, hindi lang naman yung gagastusin mo talaga, diba? So, hindi ako nakafocus sa ganun. Iba yung mindset ko. At alam ko sa iba din sa inyo, iba din yung mindset ninyo. And talagang malakas yung hilik ni Hagrid.
nag-focus ako guys doon sa pagbe-build ng or alam mo yun, nakafocus ako doon sa pagpapa-increase ng aming income. So doon ako nakapag-focus na i-increase yung income namin kasi syempre imagine niyo na lang guys kung 300 magkano ba yung minimum dati? 359, 339. Basta mga 300. So maliit lang talaga kung yun yung talagang alam mo yung sa totoong buhay guys, sa real talk, hindi magkakasya talaga kung napaka-imposibleng makakuha kami ng bahay at makatira kami dito kung yung aming source of income is iisa lang, kay Papa lang yung sahod niya. Kasi imagine niyo na lang kung yun lang, mahihirapan kami. Until now, nandun pa rin kami sa bahay na yun kung saan kami nagmula. Okay? So, ang sa akin talaga, nakafocus ako dun sa pagpapa-increase ng aming income. So, every month, meron akong goal na kailangan this month, kailangan kumita ako ng at least naman madagdagan ng at least 1,000, 2,000, ganyan. Ganyan yung naging mindset ko. Hindi ako fan, actually, hindi ako magaling mag-ipon, honestly. Sabihin ko talaga yun sa inyo, hindi ako ganun kagaling mag-ipon, pero magaling ako magpatubo ng pera. Alam mo yung i-increase yung ano, kung bibigyan mo ako ng 1,000, kaya kong paanuhin yan, palakihin. Alam mo yung, kaya ko yung dagdagan, kasi alam ko magpaikot, alam mo yung, kaya ko siyang i-business, ganyan. Pero hindi ako magaling mag-ipon. So, ako naniniwala din ako guys na wag mo lang i-stack yung pera mo sa bangko. Kasi, okay naman yung mag-stack ka ng pera sa bangko for emergency purposes, ganyan. Okay naman yun, syempre. Pero alam mo yung i-stack mo lang yung pera mo doon kasi, kasi syempre sa bank naman, maliit lang yung talaga yung kita. Usually mga 1% lang naman. Tapos, every year, yung inflation rate natin nasa 4%, diba? So, imagine mo lang, lugi ka pa. Nalugi ka pa kasi inflation rate 4%, tapos yung tubo mo sa bangko, mag-iisang taon nilagay mo siya doon, tapos 1% lang yung tubo. Tapos yung inflation rate nasa 4%. So, nalugi ka pa. So, mas maganda yung ipapaikot natin yung pera. So, yun yung mai-advise ko talaga. Ito sasabihin ko rin sa inyo na hindi naman talaga ganun kalaki yung income namin, guys. Ngayon na nag-online selling kami, hindi naman talaga bonggang-bongga. Pero, in God's grace, alam mo yung through, parang trial and error na ginagawa ko sa pagbabudget. Pahirapan din talaga mag-budget, diba? Pero, I'm so happy na na-manage namin ni Papa ng, hindi naman sobrang very good kami sa pera. Pero, naging kami talaga, minsan na kami, na naliligaw kami ng landas, na napapagastos. Pero, at the end of the day, talagang babalik pa rin talaga kami sa pagbabudget. Alam mo yun? Para talagang yung pera namin, ilalagay sa tama. Yung may purpose, yung, yung nasa tamang lugar. So, ayun nga. So, kung gusto nyo talagang magkabahay, na tapos kung gusto nyo talagang magkabahay na alam mo yung sasabihin mo ngayon, konti lang yung income nyo, ganyan, mag-try kayo talaga na hindi hindi enough yung nagbabudget ka lang, nag-iipon ka lang, tapos yung kinikita ng asawa mo ganito lang. Dapat yung iniipon nyo, at least naman, kahit mga 20% doon. So, for example, may naipon na kayong at least 20,000, at least naman yung 5,000 doon, patubuin mo naman, 'di ba? Ilagay mo sa magnegosyo ka ng pakonti-konti. Marami naman ngayon 'di ba? Maliliit lang yung puhunan. So, ganun. And para at least naman may tumutubo, at least, 'di ba? Kasi yun nga, confident din ako na i-share yan sa inyo kasi nag-work siya sa akin. Dati wala akong na i-share yan sa inyo kasi hindi ko pa alam yung kalalabasan. Pero ngayon kasi na napatunayan ko na yung ginawa ko is tama pala. So, ayan, i-share ko na sa inyo ngayon. Income namin. Para syempre, at least, diba, mag-level up naman yung buhay natin. Hindi ako nag-ipon.
hindi ako nag-ipon. Kasi kung mag-iipon lang ako, for example, kinikita ni Papa na sa mga 10,000 or 12,000, 15,000. Mag-iipon ako doon. Ang dami namin bayaran, di ba? So, kung mag-iipon ako, matatagalan ako, guys. Matatagalan kami. Parang aabutin kami ng siyam-siyam. Kung yun lang, okay? So, dahil nakafocus ako doon sa pagpa-increase ng income namin, ulit-ulit ako, te. Nabili namin ng bahay. Nung in-offer sa amin itong bahay, saka ako kasi nga hindi ko siya pinag-ipunan kasi wala nga sa plano namin yan ngayong taon, 'di ba? So pinag-ipunan ko siya nung in-offer sa amin yan. Hindi naman ganoon kalaki yung ipon namin, pero na-manage ng business namin nabayaran yung unang bayad dun sa bahay. Na-manage namin yun within 1 month. Hindi ko akalain na alam mo yun pala yung business na ilang taon kong ginugula na mapatatag yung tinatag ko talagang business na to. Hindi ko akalain na siya na yung magbabayad ngayon dun sa aming magiging future house. So, 'di ba? And ngayon naging stock room pa namin siya kasi syempre nag-iipon pa kami ng pinapauunti-untiin muna namin yung pagtatrabaho doon. But, ayun. So, wala kaming ipon talaga, guys. Yung nga sinasabi ko sa inyo, hindi ako magaling mag-ipon. Pero, naniniwala kasi ako na yung pera pinapatakbohin ko, nawala na ako. Basta yun. So, ganun siya, guys. Talagang, hindi ko siya pinag-ipunan, but within 1 month, nabuo ko yung pera para ibayad dun sa bahay. And, hindi niya ako makapaniwala talaga na kaya na pala namin. Kasi parang feeling ko, parang alam mo yung blessing siya na dumating na hindi mo inaakala. So ngayon, meron pa kaming mga big, mga malalaking purchases pa na gagawin. Nagkahilik na naman si Hagrid. So, meron pa kaming mga purchases na bibilhin na malalaki na investment pa rin. So, ang maibibigay kong takeaway sa inyo, guys, is hindi naman talaga basihan na malaki yung income mo. Kasi honestly, hindi naman ganun kalaki yung income namin. But, nasasabi kong nagdoble, nagtriple yung income na compared sa nagtatrabaho pa si Papa dati. Pero, syempre, meron na kaming mga expenses na like bayaran yung bahay, nag-rent pa kami dito. So, may ibang bayarin pa, mga bills, anything, ganyan. Pero hindi kasi hindi basihan yung malaki yung income eh. Kasi marami akong kakilala na malalaking income nila pero sobrang kulang pa din. So, ang masasabi ko, una, kahit maliit yung income nyo, guys, pag sumikapan nyo na at least pakonti-konti talaga, makapag-invest kayo ng kaunting negosyo lang. Kung pinatindahan ka or something, anything na pwede nyo bang ipang sideline. Okay yun. Pangalawa, mag-budget talaga. At tsaka, minsan, madadapa ka talaga sa pagbabudget, pero bangon ulit. Ganon talaga. Ganon din yung pinagdaanan ko, sabi ni Papa. So, ganon talaga. And pangatlo, mag-ipon din, syempre, wag naman ubusin yung pera sa tapos wag masyadong mag-shopping, ganyan. Okay naman mamili, pero kung marami pang mga bayarin, wag lang muna. Unahin muna yung mga bayarin, 'di ba? So, ayun. And I'm hoping na at least na-inspire ko kayo dun sa mga sinabi ko. And marami pa akong gustong i-share sa inyo. And yan, gusto ko lang i-share talaga yan kasi wala naman talagang imposible. Though, masasabi kong tagumpay ito, guys. Kasi nasa sa akin naman yan kung paano natin i-define yung success. Pero para sa akin, success na itong akin. Kasi gusto ko naman talaga ng simpleng buhay.
naging successful ako. Feeling ko successful ako sa, alam mo yung naiahon ko yung family namin sa kahirapan dati talaga. Na talagang sobra. Grabe guys, hindi ko ma-imagine talaga yung hirap. Hindi naman kami mayaman ngayon kasi hindi ko din naman pinangarap na maging mayaman, no. Pero masaya ako na hindi na kami nagkikahouse dati talaga. Sobra talaga. So, ngayon medyo may may extra na, alam mo yun. So, ganun. So, sana sa mga minimum wage earner na mga nanay dyan, mga tatay dyan, pag sumikapan nyo yung lahat ng mga sinabi ko, kung gusto nyo talagang mag-improve yung inyong buhay, at least, talagang intentional yung gagawin ninyo. So, ganun. So, yun guys, ang dami ko lang sinabi. So, I hope you guys enjoy and please mag-comment kayo sa baba kung ano pa yung gusto nyong itanong at saka gusto nyong itakol dito sa ating vlog. And, ayun, see you in my next video. Bye! Ayan ang kalat to. Tingnan nyo. Kasi naglalaro siya. Diyan siya naglalaro kasi lagi.